kabayanihan pa rin sila dito. Yes, until today, it's visible pa rin yung tinatawag nating cooperation system or bayanihan. Cooperative system. So, mga may-ari po nito is hindi na po nila afford na palitadahan yung labas. So, ibig sabihin, kulang na yung budget po nila. Sininiwan na lang na nakalabas yung mga pato. That time is just elite families lang, mga government officials yung mga nakaka-afford ng patayo ng mga bahay during the Spanish colonial period. Sila ang nag-introduce mga Spaniards ng influence ng ganitong klaseng bahay. But before sila dumating ang bahay ng mga Batanes, kogong grass, kogong bowling type materials. Pag may bagyo, magkagawa na naman sila ulit. So sabi ng mga Espanyol, ay mahihina yung mga bahay, dapat gawan kayo ng mga pato na ganyan. Kumuha sila ng mga sponsors, mga carpenter, mga stone cutter sa Luzon, Northern Luzon, then sila nag-introduce, ganito nyo gawin yung mga bahay nyo. Yun ang ginagaya po nila. Pero medyo marami ang ganitong stone house na na-build sa Batanes, panahon na ng mga yung line, kinilagyan pa ng egg white para mas kuminisas, mas magiging binder, mas matibay. Sa Batanes, walang farm ng itlog noon, tubig lang ang hinahanap.